So what's up mga kapatid. Maglalakbay na tayo dito. Yan, dagat na yan. Oh. Boss Jomar, di po ngalboy. Kano gali mo noy. Kasi mo na pati ng trabaho. Trabaho mo ni noy. Tayo mo ka rin gibo-gibo kong ana. Oh. Nagibaklay ako. Oh. Dito ako sa taas kang ina. Pagi, buray dapat si Ma'am Lisilidi eh. Nakapasubo ako sa inyo ah. Subo tayo mga kapatid. Marak sanang mainit na. Darali ako ng courier slide. Pero kaya man ang motor digdi. Wala man akong pisot. Pisot. Grabing tukaran, di po alam pangyari. Ay, poli na. Saan ako maagi? Ay, huwag naman na. Iwas! Nawala na nga niyo. Mangait nga niyo ko tako. Iyo, sabi ko nga ni Ate Michelle nga nako pahita daw akong kail na lada. Ay bunga ka ang pagtipo mo an. Moragon baga. I-upload ko nga ni kadi sa kuan. Nahilin ko sir sa ano, di ko mong tapig kakaon baga. Nahilin ko duman kay ano, so sa TV baga na. Jessica Soho, Lain so. rated gay. So di baga sila laki baga nagluluto na ano sa mga farm. Oh. Malupit to niyo. Lada. Amo man na sir. Marangan man ni. Maharag man an. Mangita ko kuya mga pirang piraso. Kumuha ka. Tanda ko lang kayo maharag sa mga dagat. Lada. Oh. Lada mga kapatid. Moragon nining lada kanini no. Oh, yun ang mga ano na maharag mo. Sabay ko kinang. Kuan ka di, pig-breed na ka din sa ibang bansa, sa mga liin sa ibang bansa. Uso na kaya duman ang breeding ng mga tanong baga. Ikabunga kan sir pag bunga mas mabunga ko. Oh. Shout out kay kuya, malupit. Nako, i-upload ko daw yun sa YouTube ko. Ayo, maharag niyo. Mga aragan mga dada. Sus Mario, pwede na yun eh. Kung makapahinugid kayo no, pwedeng pananam-tanam no. Ano ko sir digdi, katapon na. Kaya akong plastic. Grabe kayo sa mga pig ano ko sir pig. Kalakas bugas ako ka grabe. Mura yun yung may no. Pinabuhay ko na ako. Ay, ikaw ka na dyan, pinagwa. Pinabuhay ko ninyo. Ay, mura ko no. Ganun ang gunahan na siya ang pagsisigid. Zaro ko. Hey. Si Ate Michelle. Pwede na yan. Ayan. Salamat kuya tabi. Manaman ako. Makalada-lada pa sa kitang violet. Pantik-pantik di mo pag dako na bunga. Limati na no? Oo. Ay dito pag may init ang grabe ano. Puwerte oh. Ikod. Salamat. Diyan ka rin ano sa may iskilahan. Digdi sa taas. Ay tas may agay madigdi pwede yun oh. So digdi. Kung gusto bang mo iparkay mo doon sa iskilahan makinuman ka diyan. Digdi ako nagko no. Ayun, digdi tama. Sige kuya, salamat. Okay, putang yung giliw. Sursep, may simbahan pala dito. Mga kapatid. Dapat si Ma'am Liz lang nandito eh. Oh. O kaya si Boss Juan. Pero ang may kasalanan nito talaga si Boss Jomar. Oh, di po nga lang pangyari ni boy. Nadali ako digdi boy na scam ah. Na-scam tayo ni Balyon. Tingnan nyo. Na-scam tayo ni Balyon mga kapatid. Pero enjoy naman. Saya naman sila kausap. Yan. So masasabi ko lang talaga yung motor natin. May init na. Alright. Balbala na to. Ay salamat sa Diyos. Barangay Saklayan, Castillo Sorsogon. Shoutout po sa inyong lahat mga kapatid. At salamat. Karating tayo dito.
Sa mga gusto nyong mapuntahan na lugar, comment nyo lang sa comment section. Shout out natin dyan mga kapatid. Samahan nyo kong lakbayin ang mga kakaibang tanawin dito. Napapagal na ako. Shout out sa Barangay Saklayan. Sa may-ari ng bahay, kay Ate Manilin. Yan, mga para-withdraw dyan. Shout out. Shout out sa lahat ng nag-withdraw ngayon, mga kapatid. Mabuhay, God bless. At anong oras na? May pupuntahan pa tayo. Tara, papuntang Tumalaytay at Pandan.